Naglunsad naman ng Motorcade ang Provincial Statistical Office ng Pangasinan kasabay ng pagdiriwang ng IKA-36 na Civil Registration Month kahapon, Pebrero sa East. Taong kasalukuyan, katuwang ang Pangasinan Civil Registrars Association of PANCRA. Dinaanan ng Motorcade ang 8 bayan at lungsod sa lalawigan, kabilang ang Calasiao, Santa Barbara, Malasiki, Bayambang, Basista, San Carlos City, Binmalay at Dagupan City. Ang tema ngayong taon ay Navigating the Future Together, Advancing CRVS in Shaping the Global and Regional Data Ecosystem, na naglalayo palakasin ang kahalagahan ng maayos at mapapanahong civil registration sa lokal at pandaigdigang datos, gayon din ang pagpapabuti ng serbisyo para sa mga mamamayan. Layunin ng pagdiriwang na itaguyod ang kahalagahan ng civil registration sa pagbibigay ng tamang impormasyon, pagsuporta sa pamamahala at pagtitiyak ng seguridad ng datos sa buong lalawigan. IFM News. IFM News. IFM News.